everyone! I'm Angel and welcome to my channel. Good morning! Kagigising ko lang ulit. Ano bang oras na? 8 a.m. at gagawa ko ng orders. Dito ako ngayon. Meron na akong nagawang isa. Dalawa na lang. Yan, tapos ko na ito. Ilalagay na natin siya sa mailbox para ma-deliver siya. Mailbox. Yung mailbox namin is nasa kabilang kalsada. At itong pusa namin gustong sumunod. Teka lang. Katie, come on. Katie, kukulong ko muna siya sa loob ng kwarto kasi susunod siya sa labas. Katie, halika nga dito. Nakakaintindi ka ba ng Tagalog? Siyempre, hindi. No! I don't know what you're saying. Dito ka muna, ha? I shall return. Please po yung tumakbo. Okay. Oh. Pasok din yung aso namin. Hindi pa sila bate ng aso namin. So, andun sa kabilang kalsada. Hi, Kida! Tatawid pa tayo ng kalsada. Ngayon natin muna yung kotse. May kotse. My brunch, breakfast, lunch, yan. At noodles, Indomie, yung spicy. Yan. Tapos ito. Kain tayo muna. Yan. Habang nag-breakfast, lunch, nag-brunch ako, magsusulat ako ng kailangan dito sa kusina. Mga karne, gulay, at kung ano-ano pa. Para makagawa din ako ng cake. Yan. Indomie. Yung spicy. Bulog sayang. Tapos, Swiss Miss. At chocolate. Milk chocolate.
Ngayon, nagre-research ako ng mga i-bake or pwedeng kainin. Pwedeng kainin. Lunch, dinner. Minsan, ano yun, hindi ako nag-i-stick sa isang recipe lang. Tinitingnan ko yung iba't ibang recipe, tapos minsan pinagmi-mix ko silang lahat. Yun. Minsan kasi yung kung ano yung available dito or yung ano yung mahanap ko, yun. Kaya minsan nagmi-mix, hindi yung iisang recipe. Hindi ko gagayahin yung buong recipe. Yun. Mix siya ng iba't ibang recipe nila. Parang gumagawa na ako ng sarili kong recipe depende sa available at yung mahanap kong ingredients. Yun. At yung depende din sa panglasa ko, panglasa ng husband ko. Yun. Doon ako dumidepende. So, ngayon, gusto kong itry yung Filipino chiffon cake, which is Tyson cake. Okay. Kaya try ko yun. Tapos mamaya mag-bake ako ng banana bread. Okay. Later. Yung banana namin is nasa freezer. Yung mga black na siya na banana, tapos hindi na kain kagad. Yun, ilalagay namin sa freezer. And then, yun yung gagawin namin banana bread. Favorite din ng husband ko yung banana bread. So, gagawa ko mamaya. Pero, ang iniisip ko kung ano yung dinner namin mamaya. So, isip-isip muna ako ngayon. Habang maaga pa. Mga 11:25 pa naman. Kung kailangan kong mag-tow ng meat, magto-tow na ako. So, bilis-bilis ang isip. Yun ang everyday na iniisip ko. Kung ano yung dinner. Minsan, tinatamad ako. Yung may mga ready ko na dyan. Mga box na ready to cook. Yan. Mga frozen. Pero pag sinisipag ako, luluto ako. Kasi minsan, yung mga napipili ko or yung mga niluluto ko for dinner, inaabot siya ng 2 to 2 hours na preparation at pagluto. Kagaya pag gusto mo ng hindi naman dinner yung lumpia, no? Basta pag mag-prepare ng food from scratch, hindi yung talagang, hindi yung frozen, hindi yung easy to cook. Yung may frozen pa siya, kaya yung matatagalan na naman ako, tapos mag-grind. Ano ba yung Tagalog niya? Mag-grind ng meat, tapos mag-slice ng maraming gulay. Ano pa yung mga, meron pa yung mga i-marinate mo pa siya for how many hours or overnight. Tapos may notebook pala ako ng mga yung experiment ko. Experiment. Yung na-try ko, check ko kung pasado ba siya or hindi. May star, lalagyan ko ng star, which is good, yung kinalabasan. Pero pag hindi, X. Yan. Try din. Minsan may request din yung hobby ko, gawa ka ng ganito. So, magre-research ako. Or minsan siya yung magbibigay ng recipe. Minsan iniiba ko. Kasi meron yung mga ayaw niya, yung mga ano na yan? Paprika. At mga iba pang
ingredients, ibang seasoning, pero nilalagay ko pa rin. Secret lang yun. Hindi ko sinasabi yung buong ingredients, yung mga seasoning. Kasi minsan, pag sinasabi ko, parang, ay, ayoko nung ganito, ganyan. Kaya minsan sinabi, kainin mo na lang. At tikman mo na. Yun, para kainin niya. Huwag na mag-isip-isip pa kung ano yung nandun. Basta yung lasa yung importante, yung final na lasa niya. Ano yun? Yung banana. May saging sa damit ko. Yun, kasi kakatapos ko lang mag-video ng banana bread recipe na ginagawa ko. At ito yung behind the scene. Mga hugasin. Ang behind the scene. Yun. Pag ganitong nagbe-bake, nagluluto, ang kinalabasan, madaming hugasin. Meron pa doon. Kaya maghuhugas muna ako ng mga ginamit ko. At nga pala, nandun pa pala yung banana bread. Mamaya ko pa i-video yung final result kasi mga halos 1 oras ko siya niluluto. Yes, 1 oras. Halos. Kaya hugas muna ako ng mga pinggan. Sa wakas, nakaluto na ako ng dinner. Ayan. Kaya makakaupo na ako. Ito yung dinner namin. Gumawa ako ng beef enchiladas. Ayan, beef enchiladas. And dapat konche yung sauce niya is reddish. Kasi dapat may, ano na yun? Chili powder. Pero, yung hubby ko ayaw niya ng maanghang. Yung sobrang anghang. Kaya, yellow yung itsura niya. Madaming cheese. Pero yun, nakaluto na ako. Anong oras na? 7 p.m. Wala pa yung asawa ko. So, may time pa akong umupo, maglinis. Naghihintay lang. Tapos, chat sa mga kapatid ko, parents, group chat.